Sigurado ka ba sa binabalak mo, Agnes? Alam ko na hindi madali ang pag-move on. Pero may tiwala ako sa iyo na makakaya mo 'yan. Pagpapalakas loob ni sana sa kaibigan na si Agnes. Para namang hindi ka pa kay Agnes sana. Ngayong taon, apat na lalaki ang nakapag-break sa kanya. Hindi naman na bago ang ganyan sa kanya, kaya wala kang dapat ipag-alala. Singit naman ni Andy, ang isa pang kaibigan ni Agnes. Si Agnes Rodriguez ay isang magaling na architect sa bansa. Subalit dahil narin dito, ang lahat ng lalaking naging nobyo ay iniiwan siya. Dahil narin sa pagiging successful niya sa buhay, kaya naman ang mga ito ay nanliliit. Sa edad na 28 ay wala pa siyang naging nobyo na tumagal ng tatlong buwan. At lahat sila ay iisa lamang ang sinasabi na hindi sila karapat dapat sa kanya. Dahil langit daw ito at lupa sila. Pwede ba, Andy? Kailangan nga pala kasi natin ang loob ni Agnes. Dahil broken hearted siya ngayon, hindi ba mas maganda kung idaan na lang natin sa inuman? Ayan, diyan ka magaling, ang uminom. Kaya mo nga pinagbubuntis yung batang yan, na hindi mo man lang alam kung sino yung ama. Hasik ni Andy. Napahilot na lamang sa sariling sintido si Agnes dahil sa bangayan ng mga kaibigan niya. Araw-araw na lamang kung magbangayan ang mga ito kaya minsan gusto na lamang niya na sa buhay niya ang dalawa. <sighs> Tumigil na nga kayong dalawa sa bangayan niyo. Wala pa rin namang patutunguhan yan. Aalis na ako. At kayo ay mag habang wala ako ha. Kung gusto niyo naman ay sumunod na lang kayo sa akin sa probinsya. Anya naman nang muling pumaling sa kanya ang mga tingin nila. Sigurado ka ba talaga na dyan ka muna ng isang buwan? Paano ang trabaho mo? ang mga projects na kailangan mong tapusin next month. Nagawang ko na ng paraan ang mga tungkol sa bagay na yan. Kaya naman wala ka ng dapat pang isipin. Hindi ka na talaga namin mapipigilan. Pasensya ka na ha, dahil may mga trabaho din akong gagawin kaya hindi kita masasamahan. Ayos lang sana, naiintindihan ko naman. Tsaka mag-ingat kayo dito ha habang wala ko. Sabi ni Agnes nang tuluyan ng matapos ang pag-iimpake. Tinulungan naman siya ni Andy sa paglalagay ng mga bagahe sa compartment ng sasakyan. Ito na ang dapat niyang gawin sa ngayon. Ang mahalin muna ang kanyang sarili. Masyado na kasi siyang nasaktan sa mga kasintahan na nagdaan sa kanya. Kailangan na muna niyang hilumin ang sugat. Mag-ingat ka dun ha, at kung magkaroon man ng problema, sabihan mo agad kami ni Sana. Wika pa ni Andy bago nito hinalikan ang ulohan ni Agnes. Opo, Tay. Wag ka munang lalandi doon. Sus Agnes, maawa ka sa puso mong durog na durog na. Dagdag pa nito. Sumakay na si Agnes sa kanyang sasakyan. Sa huling pagkakataon, ngumiti si Agnes sa mga kaibigan niya bago niya pinaandar ang kotse at tahimik na umalis. Ito na ang bagong simula ng buhay niya, ang malayo sa panandaliang sakit ng mga masasakit na alaala. Sa kabilang banda naman na isang binata ang mabilis na nag ng kanyang mga damit. Sa kanyang likuran na isang babae ang umiiyak habang pinipigilan siya sa kanyang pag-alis. Agustin! Please naman! Pwede natin tong pag-usapan, ba? Diba? Hindi ko naman talaga sinasadya. Lasing ako nang mangyari yun sa amin ni Paul. Maniwala ka sa akin, Agustin! Wika nito. Subalit hindi na talaga nagpaawat pa ang lalaki. Pwede bang pakinggan mo muna ako? Sige na, no, Pag-usapan na natin ang lahat! Wala na tayong pag-uusapan pa, Loisa. Napakalinaw na ng ebidensya. Mata ko nang nakakita sa kahayupang ginagawa niyo ng lalaking yan. Sabihin mo sa akin kung bakit pa kailangan pakinggan sa mga walang kwenta mong paliwanag. Nagkatitigan silang dalawa at hindi na talaga kayang tagalan ng binatang si Agustin ang makita pa ang babae. Niloko siya nito ng ilang beses. Subalit pinatawad niya dahil ang inakala niya ay nasa kanyang problema. Hindi niya mabigyan ng sapat na oras ang nobya kaya siguro nito nagawang lokohin siya. Hindi ko naman sinasadya, Agustin. Lasing lamang ako dahil sa ginagawa mong pambabaliwala sa akin. Palagi na lang ang trabaho mo yung iniisip mo. Hindi mo ako masisisi kung nandyan si Paul upang punan ng mga pagkukulang mo. Masakit. Para yung punyal na tumarak sa dibdib ni Agustin. Gusto lamang niya na mabigyan ito ng magandang buhay kaya siya nagsikap upang mapatayo at mapalago ang kumpanya. Maiintindihan ko pa kung isang beses lang Loisa. Pero hindi eh. Dahil ilang beses mo kong niloko. Tapos malalaman ko na buntis ka na ng lintik na Paul na yan. Tapos gusto mong mag-usap pa tayo? Are you crazy? Hindi ka ba nag-iisip? Pigla na lamang namutla ang babae at nanginginig ang mga kamay niyang bumitaw kay Agustin. Pa pa paano mo nalaman? Agustin, magpapaliwanag ako! Ngumiti naman si Agustin na puno ng pait habang nakatingin sa babaeng dalawang taon niyang minahal. Sa kanyang bulsa naroon naman ang singsing na pinag-ipunan niya upang pakasalan na ito. Sa kasawiang palad naman ay buntis na ang nobya at hindi siya ang ama. Ang tagal niya itong nirespeto at iningatan dahil nais niyang pakasalan muna ito bago pagbigyan ang kanyang pangsariling pangangailangan. Subalit wala ni Isa sa pinlano niya ang natupad dahil ang babaeng ito ay buntis na at hindi siya ama. Kaya ako nagmamakaawa sa iyo na sana pakawalan mo na ako. Hindi ko na deserve ang lahat ng ito dahil pinatunayan mo na hindi lang dapat kita binigyan ng pangalawang pagkakataon hindi na nakaimik ang babaeng si Eloisa. Napaluhod na lamang siya sa malamig na lapag habang humahagulgol. Pinapanood niya ang binata na lumabas ng kondo nila dala ang mga gamit. Wala na siyang lakas para pigilan pa ito dahil walang kapatawaran ang kanyang ginawa sa lalaki na ang tanging ginawa lamang ay ang mahalin siya. Matapos makarating ni Agnes sa kanyang patutunguhan, sumalubong sa kanya ang malamig na preskong simoy ng hangin para itong luna sa sugatan niyang puso, lalo na na makita niya kung gaano kaganda ang paligid. Ang paligid na napupuno ng malalabong na puno at mga bulaklak. Isang bungalow ang bahay na kanyang titirhan. Ang bungalow na ito ay pagmamayari ng kaibigan niyang si Bren, isang engineer naman na at nagmamayari ng napakalaking kumpanya sa Makati. Muli siyang tumungo sa kanyang kotse upang ilabas ang kanyang mga bagahe. Tsaka niya ito ipinasok sa loob ng bungalow Subalit na patigil siya nang mapansin na bukas ang pintuan. May isang pares ng sapato sa harapan ng mismong pintuan. Kinabahan siya bigla, pero naaalala niya ang sinabi ng kaibigan na may isa pang tao na nandito. Kaya naman tumungo na siya sa loob at pinili ang pintuan na may maliit na Teresa. Simple lang ang bungalo, may dalawang katamtaman na silid, maliit na sala, kusina at isang palikuran. Gusto mang silipin ni Agnes ang makakasama, ngunit tahimik ang kabilang silid. Kaya naman inuna na lamang niyang ayusin ang mga gamit. Tatlong pong minuto din ang ginugol niya sa pag-aayos ng matahimik siya. May naririnig kasi siyang ingay ng tubig na parabang bang umaagos. Wala sa loob niya ang naglakad palabas ng Teresa at bumungad sa kanya ang maliit na lawa. Napakalinis ng tubig ng lawa kaya naman naakit siya. Pakiramdam ni Agnes kung malamig ba ang tubig pero sa sorpresa niya, ay maligam-gam Dahil siya lamang ang tanging tao sa lugar na yon, wala siyang pagdadalawang isip na naghubad ng damit at lumusong. Nilubog niya ang buong katawan, ngunit nang imulat niya ang mga mata, dalawang pares ng malalaking mata ang nakita niya. Sino ka? Tulong! Tulong! Malakas na tili ni Agnes at pilit na umahon sa tubig. Shh, shh, huwag kang sumigaw! Ang lakas ng boses mo! Kasalanan ko ba kung lumusong ka dito nang walang saplot? Excuse me, hindi ko alam na may ibang tao na nandito. Tsaka sino ka, ha? Hindi mo ba alam na pribado ang lugar na to? I know. Kaya ikaw ang dapat na tinatanong ko. At hindi ako ang tinatanong mo. Private ang lugar na to. Kaya nga nandito ako, hindi ba? Hindi makapaniwala si Agnes sa pagiging hambog ng binatang nasa kanyang harapan. Sayang ang kagwapuhan nito dahil napakasama ng ugali. Anong pinagsasasabi mo dyan? Andito ako para magbakasyon. Tumigil sa pagkatak si Agnes nang maalala ang sinabi ng kaibigang muli. Kilala mo si Bren? Yeah. So, ikaw ang sinasabi niya na makakasama ko dito. Nice. Kung alam ko lang na isang maingay ang makakasama ko, tumungo na lang sana ako sa private island ko. Wika pa nito. Abot ang kapal naman ng mukha mo. Para sabihin ko sa'yo, hindi ko kagustuhan na makasama ka dito. Kung alam ko lang, edi sa iba na lang ako nagpunta. Pwede ka namang umalis, miss. Tutal, nauna naman ako sa'yo dito. Tsaka ito umahon. Lumantad kay Agnes ang magandang pangangatawan ng binata. Muntik na nga niyang saluhin ang baba na nalaglag sa pagkagulat. Lalo na na ang namumutok nitong muscle sa braso at abs na kulang na lamang ay kape. Alam ko na gwapo ako, miss. Pero sana, ay wag mo namang ipahalata. Tulo-laway ka na nga eh. Wika pa nito sa ngisi. Nakaramdam ng matinding hiya si Agnes kaya naman hindi siya nakakibu agad. H -h hindi ka lang palahambog? Mafiling -ma ka pang kapre ka? What did you call me? Kapre? Kesa naman sayo. nagasul. Tirada din ito pabalik. Talaga ba? Hoy, kung sa palagay mo gwapo ka, pasensya ka na. Malabo ang mata ko. Inis na sigaw ni Agnes. Habat, ah, iba ka ding babae ka. Talagang iba ako dahil sa sobrang hambog ng pag-uugali mo. Ano naman kung nauna ka dito? May nakasulat ba na pangalan mo, ha? Hindi ka talaga titigil, Gasol, ha? Inis na sabi ng binata at umaksyon nito na susugurin niya ang dalaga. Ano, ha? Sasabunutan mo ako? Sige! Halika dito at magsabunutan tayong hambog ka. Akala mo ba uurungan kita porket mas malaki ang katawan mo sa akin, ha? Nagkakamali ka. Dahil kaya kitang tirisin na parang kuto. Nakakapatid-litid na sigaw ni Agnes at dinuro-duro pang binatang tulala na ngayon habang nakatingin sa kanya. Napalunok pa ito ng makailang beses habang nakatingin sa kanyang dibdib. Pinamulahan siya ng makalimutang wala na pala siyang suot. Bastos! Lumayas ka dito, hayop ka! Bastos! Isusumbong talaga kita sa mga pulis! Sabay takip ng kanyang hubad na katawan Sa linaw ng tubig, ng lawa, kitang kita ang kanyang katawan Kahit na nakalubog siya Kasalanan ko bang nagubad ka at lumusong dyan? Saka hindi kita type Kung katawan lang naman ang pagbabasihan, walang wala ka sa mga babaeng nakilala ko Ani pa nang binata, sabay iwas ng tingin Pero hindi nakaligtas sa mga mata ni Agnes ang namumulang tenga nito Bakit ka namumula? Umalis ka na nga dahil magbibihis ako A Ako? Namumula? Hindi mo ba nakikita na tirik yung araw? Natula lamang to. Akala mo naman kalakihan. Eh mas malaki pa nga ang bunga ng bayabas dyan. Bulong nito sabay alis. Naiwan si Agnes na nakanganga ang bibig dahil sa panlalait ng binata. Naginit bigla ang ulo niya pero kailangan niyang tiisin dahil magtutuos sila. Kailangan niya itong mapaalis sa lugar dahil hindi ganitong bakasyon na inaasahan niya. Nais niyang mag-relax at kumalma ang utak pero hindi ganoon ang nangyayari. Umagang umaga pa lang pero sinusubok ng pasensya niya. Nang mapansin ni Agnes na nakaalis ng binata, doon lamang siya umahon at muling sinuot ang mga damit. Sa maliit na sala nan doon si Agustin upang antayin ang dalaga sa pagbibihis dahil may pag-uusapan kuno no sila. Ilang minuto lamang ay lumabas ang dalaga na suot ang bistida na bagay sa kulay ng balat at katawan nito. Mag-uusap tayo, Kapre. Gusto kong tawagan mo si Bren at sabihin na aalis ka. Wow! Ba't ko naman gagawin yun? Nandito ako para magbakasyon. So am I. Nandito din ako para makapag-isip-isip ng maayos. Pero dahil nandito ka, hindi ko yun magagawa. Inis na sambit ng babae sa kanya. Sinubukan kong tawagan si Bren, pero hindi niya sinasagot. Maybe nasa UK na siya para i-close yung deal. Ano? Paano na to? Hindi ko alam na katulad mo pala yung makakasama ko dito. Nangunot pa ang kilay ni Agustin dahil sa sinabi ng babae. Para bang isa siyang panira sa araw nito kahit na wala naman siyang kasalanan. Pero isa lamang ang napansin ni Agustin. Marahil sa din ito katulad niya. Naghiwalay kayo ng boyfriend mo. Kaya ka nandito, diba? Hindi na itago ng babae ang pagkabigla. And do it. Mahinang sambit ni Agustin Paano mo naman nalaman? Manguhula ka ba ha? Stalker ba kita? At nagpapanggap ngayon na turista dito? Hoy, kapal ng mukha mo. Dahil para sabihin ko sa'yo, nandito rin ako para mag-move on. As you can see, ayaw ko bumalik sa Manila. Kaya kung hindi naman kalabisan sa'yo, baka pwede naman maghati na lang tayo sa bahay. Kanya-kanya na lang. At bawal ang magulo. Napaisip naman ang babae na nasa harapan. Hindi mapigilan ni Agustin ang mapatitig sa babae. Maliit na mukha, maputing balat at makinis. At ang mga mata nito na matatalim lalo na ang mapupulang labi. Napakaganda na hindi mapigilan ni Agustin na hindi titigan. So, anong gagawin natin ngayon? Magsasama sa iisang bubong? Hindi naman ata pwede yon. Dahil hindi mo ba nakikita? Nababae ako at talaki ka naman. Anong meron? As I said a while ago na hindi ako aalis dito. Kung gusto mo ay ikaw na lang yung lumipat ng ibang lugar. Kaibigan ko si Bren at nasa akin yung permiso niya. Kung di mo ako kayang makasama sa iisang bubong, pwede ka namang umalis. Anya sa babae na iniwan na ito na walang pagpipilian. Fine. Kapag may ginawa kang hindi maganda, sisiguraduhin kong hindi ka nasisinagan pa ng araw. Alam mo na siguro ang basic sa lahat, ba? Diba? Walang pakialamanan ng sariling space. Deal! Pagpayag niya sa gusto niyang mangyari. Nagkamayan pa silang dalawa upang ipakita ang pagpayag sa bawat isa. Tumayo na rin ang dalaga tsaka nagtungo sa silid nito. Akala ni Agustina upang makapagpahinga, pero nagulat siya na makita itong lumabas na may dalang duct tape. Ano naman ang gagawin mo dyan? Sa saan mo yan kinuha? Takang tanong pa niya pero nagulat si Agustin nang lagyan niya ng tape ang upuan. Na para bang hinati ito sa dalawa Kasunod dito ay ang kusina, lalo na ang mesa doon, ang sink at ang iba pang kagamitan sa kusina. Kamunti ka na pati banyo ay hatiin nito. Kita mo yan? Duro niya sa mga linyang inilagay nito. Malamang, may mata ako. At sa kapal ba naman ang guhit na inilagay mo tapos hindi ko makikita? Hampog talaga. Well, ang purpose ng mga linya na yan ay bawal kang tumungo sa mga yan. Bawal kang makialam sa mga gamit ko As long as hindi nandyan sa space mo. Gusto mo ng space, ba diba? Hayan, maghati tayo sa space na sinasabi mo. Tutal, ayaw mo namang umalis dito. Tulala na humahanga si Agustin sa babae. Ngayon lamang siya nakakita ng babae na walang kahihiyan sa katawan. Hinati talaga nito ang buong bahay at in pa ang mga space na hindi pwedeng labagin. So kapag nagawa mong makapunta sa space ko, anong kapalit? Anong punishment? This must be exciting. Mahinang bulong ni Agustina. Eddie, eh magmumulta ng pera o ano pa ba? Basta, ang napag-usapan natin ay bawal ka sa space ko at hindi ako pupunta sa space mo. Got it? Umiling-iling na lamang siya dahil sa kalokohan ng babae pero hindi niya maitanggi na nakukyutan siya dito sa pagiging childish nito. Fine. Anya upang matapos na rin ang bangayan nilang dalawa tungkol sa bahay. Subalit isa lamang ang alam ni Agustin na magiging maganda ang bakasyon niya kasama ang dalaga. Dalawang linggo ang lumipas simula nang magsama sila sa iisang bubong at isa lamang ang alam ni Agnes. Mukhang nagkakaroon na siya ng crush sa binata dahil wala na itong ibang ginawa kundi ang asarin at painitin ang ulo niya. Pero hindi naman maitatanggi ni Agnes na mabait ito tsaka maalaga. Kahit na madalas niya naman itong sungitan, hindi mo ba ako tutulungan talaga dito? Kakain ka lang ba talaga at hihilata? Kaya naman hindi na ako magtataka kung bakit ang laki ng Tommy mo. Sabi nito na nagpainit sa ulo ni Agnes. Sinabi mo ba na malaki ang flat, petit at sexy kung katawan? Agustin ha? Wala talagang segundo na hindi ka nanunood sa kalamnan ko. Ayaw mo nun para pag-uwi natin sa Manila ay hindi mo ko makalimutan. At makamalay mo, makamay nararamdaman ka na pala sa akin ngayon, hindi mo lang maamin. May something ba sa utak mo at kung ano-ano na lang mga naiisip mo? Gabi ka mag-overthink ha, palaging palpak. Pero bilisan mo na kasing manguha ng buko at nang makauwi na tayo. Hindi mo ba alam na magagabi na, makaabutan pa tayo ng hayop dito. Lumingon-lingon pa si Agnes sa paligid dahil narito lamang sila sa bukana ng kagubatan, malapit sa bungalow. Nakakita kasi sila ng puno ng buko na may malalabong na bunga. Kaya naman naisipan nila na kumuha ng dalawa lamang piraso. Subalit may kataasan ito kaya naman napilitan si Agustin na akyatin. Eto na, at umalis ka dyan, baka matamaan ka. Tumabi naman siya upang ibato sa lupa ang buko. Nang lumapag na yon ay para sang bata na kinuha at itinabi. Dalawang buko lamang ang kinuha ni Agustin bago ito bumaba. Ang galing mo palang umakit ng puno, hindi na ako magtataka kung talagang may lahing unggoy ka, Agustin. Biro pa ni Agnes sa binata. Kaya naman hinabol siya nito at nilapirot ang magkabilang pisngi. Aray! Wala niya ka talaga. Hindi mo ba alam na nananahimik ka magkabilang pisngi ko? Tapos yan ang gagawin mo, ha? Anya. Then stop acting cute. Kunin mo yung itak at umuwi na tayo dahil gabi na oh. Kahit labag sa loob ni Agnes ay sinundundan niya si Agustina. Nang malapit na silang dalawa sa bahay, napansin nila ang mag-asawang may katandaan na na kumakatok sa kanilang pintuan. Nang makita sila, gumuhit ang napakalawak ng ngiti. Huwag kayong matakot sa amin dahil hindi kami mga masasamang tao. Ang totoo niyan, isa kami sa mga mamamayan ng bayan na to. Nais lang namin kayong imbitahan sa isang pagtitipon bukas ng gabi. Mabait na pagkakasabi ng ginang at mukha naman itong mabait kaya naman itinago ni Agnes ang itak sa likuran. Kanina pa kasi ito sinisilip ng mag-asawa. Pwede pong malaman kung anong pagtitipo ng sinasabi niyo. Bago pa lang po kasi kami dito at wala kami masyadong alam pagdating sa bayan. Magalang naman na sabi niya sa ginang. Naku, ganyan talaga ang buhay mag-asawa. Sa una lamang iyan at masasanay din kayo kaya dapat lamang na kayo sa pagtitipo namin. Isa itong maliit at simpleng pagsasalo lamang. Maaari kayong magdala ng mga pagkain o prutas na naisin nyo. Sandali, S sinasabi nyo po ba na mag-asawa? Sino po? Kami? Anya, pero tinakpan lamang ni Agustin ang bibig niya na labis niyang pinagtaka. Mali ba ang sinasabi ko? Magkapatid ba kayo? Pasensya. Nagkamot pa ito ng ulo, Actually, we're married po. Sige po, dadalo po kami sa simpleng pagsasalo-salo ninyo. Salamat po sa imbitasyon. Magalang naman na sabi ni Agustin. Teka, ano we're married ka dyan? Hindi mo ba? Huwag kayong... Pasensya na po inay at itay. Ipapasok ko na po tong asawa ko dahil naambo na na naman siya. Sinumpong na naman ang sakit niya dahil hindi ko sa napainom ng gamot. Nanlaki ang mga mata ni Agnes dahil sa sinabi ng lalaki sa dalawang matanda. Hindi siya hinayaan na makapagsalita ng lalaki hanggang sa nakapagpaalam na ang dalawa. Binitawan lamang siya na makapasok na sila sa loob ng bahay. Hoy! Anong sinabi mong we're married? Bakit ka nagsinungaling sa mga matatanda? Bakit hindi mo aminin ng totoo sa kanila? Paano kung nalaman nila na hindi tayo mag-asawa? Dumiretso naman si Agustin sa sink at ninilagay doon ang dalawang buko. Hindi mo ba alam na mukha silang kulto? Paano kung ang mga single pala dito sa bayan, inaalay nila sa mga alam mo na? Pananakot pa ni Agustin sa dalaga. N -n Nagbibiro ka lang, ba? Diba? Kasi sa totoo lang, hindi nakakatuwa. Dahil dyan, ikaw na lang mag-isa na tumungo doon. Hindi na ako sasama. Bahala ka dyan nag out pa ang dalaga at saka pumasok sa silid niya. Natawa naman si Agustin dahil sa babae. Sa pagiging mainitin ng ulo nito, idagdag pa ang pagtambok ng pisngi nito sa tuwing naiinis. Para kay Agustina, ang makasama ang babae ay isang entertainment sa kanya. Kahit papano ay nakalimutan niya ang dahilan kung bakit siya nandito. Hindi na nga niya maalala kung kailan nga ba muling sumagi sa isipan niya ang dating kasintahan. Niya. Merong pa rin kirot pero hindi na ganun kabigat. Pero naroon pa rin ang takot sa puso ni Agustin na sumubok muli. Kung sakali man naiibig sang muli sa isang babae, sisiguraduhin na ni Agustin na sa tamang tao na. Kinabukasan at kinagabihan, napilitan si Agnes na sumama sa pagsasalo ng sinasabi ng mag-asawa noong isang gabi. Labagman sa kanyang loob pero pumayag na siya dahil hindi niya matanggihan si Agustin. Suot lamang ang simpleng bistidang puti at sandals ang suot niya pero mistulas ang modelo na nasa photoshoot. Habang si Agustin ay simpleng shorts at shirt lang ang suot na para modelo sa magazine. Wow, mukha ka ng tao. Biro pa ng binata sa kanya, kaya naman napairap siya. Salamat ah. Nahiya naman ako sa'yo na nagmukha ka ng mabango kasi naligo ka. Biro pa ni Agnes. <laughs> Bakit malaging pikon ka ha? Binibiro ka lang naman pero palagi kang nanggaganti. Reklamo ni Agustin sa kanito sinarang pintuan ng bungalow. Kung ayaw mong napipikon ako, huwag mo kong bubisitin. Dahil ibabalik ko sa'yo ang ginagawa mo sa akin. Talaga ba? Ibabalik mo ang gagawin ko sa'yo? Oo. Kaya huwag mong subukan kung ayaw mong ibalik ko ng triple ang mga gagawin mo. Pagbabanta pa ni Agnes sa binata. Kahit sabihin na natin na mahalin kita, ibabalik mo ba? A-a-ano? Teka, nabingi ata ako, Agustin. Ulitin mo nga yung sinabi mo sa akin. Ang sabi ko, ibabalik mo ba ang pagmamahal ko kung sakali? Hindi bang ba sabi mo ibabalik mo ng triple ang gagawin ko sa'yo? Ibabalik mo ba? Ulit ni Agustin sa kanyang sinabi. Napatigil naman si Agnes sa kanyang paglalakad dahil sa sinabi ng binata Kumabog ng sobrang bilis ang puso niya na parabang nagkaroon ng munting mga paru-paro sa kanyang sikmura. Hindi niya alam kung lilingonin siya ni Agustin o ano. Subalit mas pinili niya na idaan sa biro ang lahat. Alam mo, malakas na talagang sapak mo sa ulo. Kailangan mo na talaga ng doktor dahil kung ano-ano na yung mga sinasabi mo. Tsaka niya ito iniwan kahit naramdam ni Agnes ang pamumula ng kanyang mga pisngi. Mabuti na lamang at gabi na kaya naman hindi na ito makikita ni Numan. Binibiro ka lang naman, masyado ka namang seryoso. Pahabol pa ni Agustin sa kana sinunda ng dalaga na may kaba din sa dibdib. Nadulas lamang sa at hindi naman talaga niya intenso na sabihin sa babae ang tunay na nararamdaman. Pero nawalan siya ng lakas ng loob dahil sa inakto nito at saka lamang muling pumasok sa isip ni Agustin na kaya sila nandito upang pagalingin ang pusong wasak. Oo nga pala. Hindi nga palang madaling buksang muli ang damdamin, lalo na kung ilang beses itong nasira ng maling tao. Nakalimutan niya kung tama ba ang nararamdaman o isa lamang itong distraksyong pansamantala. Binura niya ito sa kanyang isipan upang mawala ang mga naiisip, hanggang sa makarating sila sa pinagdausa ng pagsasalo. Hindi sila naguusap, naroon pa rin kasi ang ilangan sa sinabi nito kanina." Pero ayaw naman ni Agustin na magtakang ibang tao kaya naman lumapit siya kay Agnes. Inakbayan niya ito. Akala niya pa nga ay sisikmuraan siya nito. Pero hinayaan lang pala siya ng babae. Mabuti naman at nakarating kayo. Ang akala namin ay hindi niyo kami pagbibigyan sa aming imbitasyon. Sa lubong sa kanila ng matandang babae. Gustong mapangiwi ni Agnes dahil ang lahat ng narito ay kulay itim ang suot na damit. Hindi ata siya nasabihan na may team pala ang susuotin na damit. Makakalimutan ba namin, ay? Denayo niyo pa kami, kaya naman hindi naman pwede na hindi kami pumunta. Uwi ka pa ni Agustin. Na kung bata ka, at halina kayo sa loob ng mansong ko, pasensya na at gabi ang aming pagsasalo, ha? Mas mabuti kasi ito upang makalabas naman ang mga matatanda na mahina na ang tuhod, sa pa sinabayan ng tawa. Napabaling naman si Agnes kay Agustin na nakikitawa naman kahit na walang nakakatawa. Sa gabi ginawa ang party na halos matatanda ang bisita. At sila lamang ang tanging binata at dalaga. Sa loob ng mansyon, ang unang nakita ni Agnes ay ang malaki at mahabang mesa na puno ng pagkain. Natakam sa bigla na makita ang mga paborito niyang seafoods. Hali kayo at ipapakilala ko kayo sa aking mga kaibigan. Pinakilala nga sila ng ginang sa mga kaibigan nito. Samot saring papuri ang natanggap nila ni Agustin, maliban sa babaeng kanina pa malagkit ang tingin sa binata. Simula kanina ay napansin na ni Agnes ang babae na titig na titig kay Agustin, pero sa tuwing ang mata nila ay nagtatagpo, ay naninindak ang mga mata nito, kaya naman hindi ito nagustuhan ni Agnes. Mas lalo niyang ikinapit ang isang kamay sa bewang ni Agustin. Hindi na nga niya na malaya na halos kanina pa sila magkadikit at hindi nahihiwalay. Napansin nyo ni Agustin kaya naman inilapit nito ang mukha sa kanya. What? Inaanto ka na? Gusto mo nang umuwi? Tanong nito sa pamamagitan ng napakalambing na boses na nagbigay ng kiliti sa kanya. H Hindi naman, tsaka nag-e-enjoy ka pa, Anya. Gusto mo nang umuwi? Pwede naman tayong umuwi. Hating gabi na rin talaga at kailangan na nating magpahinga. Para bang nahulog na naman siya sa ginawa ni Agustin Napaka maalalahanin at mabait ito. Ramdam talaga niya na para silang mag-asawa. Ku kung gusto mo pang makipagkwentuhan, pwede naman. Hindi naman ako inaantok. Really? Pero bakit mukha ka nang inaantok? Namumula na ang mga pisngi mo, tsaka ang mga mata mo. Tila namumungay. Uh, ha? H Hindi. Diyos may sige na. Makipagkwentuhan ka na dyan. Ayos lang ako. Anya at muling binalik ang tingin sa babae na galit na nakatingin ngayon sa kanya. Tama nga ang hula niya na may gusto ang babaeng ito kay Agustina. Babae siya at alam niya yun. Nakikita at nararamdaman niya. Panandalian munang umalis si Agnes upang magbanyo dahil kanina pa siya tinatawag ng kalikasan. Ngunit pagbalik niya ay may isang pangyayari ang nagpasakit sa mata at nagpakirot sa ulo niya. Ang babae kasi kanina na hindi maiwan ng tingin si Agustina ay naroon sa tabi ng binata. Kapit na kapit na parang tuko habang si Agustin ay pilit na inaalis ang hawak ng babae sa kanya. May kung anong demonyong sumapi sa kanya kaya naman sinugod niya mga ito. Habi, bakit mo naman hinahayaan na hawakan ka na ibang babae? Alam mo naman kung gaano ko kasilosa, hindi ba? Gusto ko, akin ka lang. Anya, sabay tulak sa babae ng pasimple. Ouch! Reklamo naman ng babae nang tumama ang likuran nito sa upuan. Oops! Sorry, hindi kasi kita napansin. Tila nanunuyo pang sabi ni Agnes. Hindi napansin? Sa laki kong to? Hindi mo ako napansin? O talagang nananadya ka? Inaakusahan mo ba ako? Pasensya ka na, nakaharang ka kasi. Tsaka bakit ka ba nakakapit sa asawa ng iba ha? Wala nang preno ang bunganga ni Agnes lalo na't attitude ang babaeng kausap niya. Naramdaman pa niya ang himas na ginawa ni Agustin sa braso niya na tila pinapakalma siya. Excuse me? Asawa? Ha, kayo? Huwag niyo akong lukohin dahil hindi niyo ako maluloko. Anong nangyayari dito? Ivy? Apo? Anong ginagawa mo dito tsaka bakit inaaway mo ang mag-asawa? Tinig ng matanda ang namutawi kaya naman napunta sa kanilang tatlong atensyon ng lahat na kanina lamang ay may mga sariling mundo. Mag-asawa? Bulag ba kayong lahat? Hindi niya ba napapansin na hindi naman talaga sila mag-asawa? Niloloko tayo ng dalawang to. Ivy, maghunos dili ka sa mga sinasabi mo dahil hindi maganda ang gumagawa ng kwento. Pagalit na sabi ng matanda. Lola, totoo ang sinasabi ko. Hindi mag-asawang dalawang yan kaya naman huwag kayong maniwala sa kanila. Kung hindi man kami mag-asawa, ano naman sayo? Kailangan ba kumapit ka na parang toko? Hindi ka ba nahihiya na pinagpipilitan mong sarili mo sa lalaking hindi komportable sa'yo? Sabi ni Agnes na maski ang ginang ay natahimik. Agnes, calm down. Hayaan mo siya dahil wala naman tayong mapapala kung makipag-away sa kanya. Sabi ni Agustin. Hindi kasi tama yung ginagawa niya, Agustin. Pinipilit niya ang sarili niya sa'yo. At siya pa talagang kumakapit sa'yo kahit na alam niyang nandito ako. Alam pala niya ang tama sa hindi. Bakit hindi niya alam na sobrang cheap niya sa ginagawa niya? Iha, pasensya ka na sa apo ko pero wag mo naman sanang pagsalitaan ng ganyan si Ivy. Mabait na bata ang apo ko. Sadyang naibigan lamang niya ang asawa mo. Ako na ang humihingi ng pasensya sa inasal niya. Ang ginang na ang nagsalita pero tila hindi ito nagustuhan ng babaeng si Ivy. Pwede ko siyang landiin kung gugustuhin ko. Dahil hindi naman kayo mag-asawa, kung totoong mag-asawa kayo, bakit hindi nyo patunayan? Kung sa'yo nga siya, bakit hindi mo patunayan? Tinawag mo pa akong sa samantalang hindi mo rin naman kaano-ano ang lalaking to. Namintig ang tenga ni Agnes dahil sa sinabi ng babae, kaya naman hinarap niya si Agustina. Walang seremonyang hinalikan sa harapan nilang lahat. Nasang kinatunga nga naman ni Agustina. Walang kami, pero akin siya, kaya naman tumahimik ka na dyan kung ayaw mong sungal-ngaling kita. Maghanap ka ng sarili mong lalaki at huwag kang kukuha ng pag-aari ng iba. Sabi niya bago pa hinila si Agustin paalis ng pagsasalo na yon. Tahimik lang sila nang makarating sa bahay at hindi pa rin nagsisinkin sa isipan nila ang ginawa. Ramdam pa rin ni Agnes ang malambot na labi ng binata sa labi niya. At kinakabahan siya ngayon dahil baka magalit sa kanya si Agustin. Dahan-dahan siyang naglakad sana patungong silid upang kahit papano ay matakasan niya ang kahihiyang ginawa nang pigilan siya ni Agustina. Saan ka sa palagay mo pupunta? Hindi pa tayo tapos mag-usap. Lalo nang hindi ako satisfied sa halik na ginawa mo. Ani pa nito bago nito pinagdikit ang mga labi nila. Hindi nakagalaw si Agnes nang maramdaman niya ang malambot na labi ng binata na banayad na hinahalikan ang mga labi niya. Mabilis lamang yun pero pakiramdam niya ay napakatagal ng oras. Now, tell me, anong pumasok sa isip mo at ginawa mo ang bagay na yun? Ayokong marinig dyan ah, dahil gusto mong patunayan sa kanila. Dahil pwede naman tayong umalis kung sakali na mabuking tayo. Mas lalo lamang pinamulahan ng pisngi si Agnes lalo na nang maramdaman niya ang pag-iinit ng pisngi niya. Ang tibok ng puso niya na hindi kailanman naranasan sa mga lalaking naging nobyo niya. I, I ikaw Ba't mo ko hinalikan ngayon? Anong dahilan? Kasi trip mo lang? O gumaganti ka sa ginawa ko? Hindi ako satisfied dahil hindi ko inaasahan. Pero para sagutin ang tanong mo kung bakit hinalikan kita ngayon. Kasi... Inangat pa ni Agustin ang ulo ni Agnes gamit ang kamay nito. Titig na titig sila sa mata ng isa't isa. I think I like you pag-amin sa tunay niyang nararamdaman. Ha? Binibiro mo naman ako eh. Tumatawa pa ng peke si Agnes. Bakit naman kita lolokohin kung totoo naman talaga ang sinasabi ko? I like you. Pero natatakot akong aminin baka hindi ganun ang nararamdaman mo. Pinagdikit ni Agustin at Agnes ang kanilang mga noo at hinayaan ang mga sarili sa ganoong posisyon parehong natatakot at kinakabahan dahil na rin sa nangyari sa pagmamahal nila noon sa mga maling tao. Alam ko naman na kaya tayo nandito sa lugar na to para ilumin ang mga puso nating wasak. Pero, hindi ko akalain na habang hinihilom ko ang puso ko, ay ang pagsusumiksik mo naman. S Seryoso ka ba sa mga sinasabi mo? Walang joke? Hindi to prank? Kasi kasi what? Tell me. At makikinig ako. I like you too. Hindi ko alam kung paano nagsimula. Pero nagising na lamang ako na crush na kita. Hanggang sa araw-araw na lumalalim. Natatakot akong aminin kasi hindi ito ang tamang oras para sa pagmamahal na to. Pagmamahal? Pwede naman nating subukan. At kapag hindi nag-work, Pwede naman nating tapusin. Paano kung masaktan tayo sa huli? May takot sa boses ni Agnes at naihintindihan yun ni Agustina. Kung masaktan man tayo, pero mahal natin ang isa't isa, magpapahinga muna tayo tapos babalik tayo ulit sa umpisa. I think totoo na to, dahil hindi ganito katindi ang naramdaman ko sa babaeng minahal ko noon. So, ang ibig sabihin nito ay muling bumalik sa pagtititigan ng mga mata nila na parehong namumungay. Ngayon lamang naramdaman ng ganitong kasabikan sa isang tao dahil na rin siguro sa kadahilan ng hindi nila kailanman naramdaman ang pagmamahal na ito o dahil nasanay sila sa palaging nasasaktan. Yes, niligawang kita. Saad ni Agustin bago muling siniil ng halik ang labi ng dalaga. Doon nila ibinuhos ang nararamdaman para sa isa't isa kahit na may konting takot at kabasilang nararamdaman. Dahil ang pagpasok sa isang relasyon matapos ang masalimuot na nakaraan ay hindi madali. Pareho nga ba silang handa para sa mga consequences na haharapin o matutulad lamang sila sa nakaraan at mas pipiliin ang mag-isa? Isang buwan na rin ang lumipas simula ng mapagpasahan ni Agustin at Agnes na mag-date. Nakabalik na rin sila sa Manila at muling bumalik sa kanilang mga trabaho. Isa lamang ang masasabi ni Agnes na masaya siya dahil sa napaka maalaga at mabait si Agustina. Nais niyang sagutin ito sa mga susunod na araw. Mukha ka namang baliw, Agnes. Hindi ka na natapos sa report mo dahil kanina ka pa nakangiti na parang tanga dyan. Uwi ka ng kaibigan niyang si Shana. Alam mo, ang bitter mo, no? Bakit kasi hindi mo pasuyuin si Andy? Kaya naman napaka-bitter mo ngayon sa akin. Bitter? Ang sabi ko naman sa'yo, hilumin mo yung puso mong wasak. Pero ang ginawa mo ay kumuha ka ulit ng kutsilyo na isasaksak mo sa puso mo. Hindi naman ganon si Agustin. Tsaka malay mo naman. Sa pagkakataong ito, kami talaga ang nakatadhana. Natampal ng kaibigan niyang si Shana ang sariling noo dahil sa pagiging tanga niya. Alam mo, Agnes, wala naman akong sinabi na bawal ang umibig. Ang sa akin lang ay isang buwan lamang maigit kayo magkakilala. Ang sabi mo ba diba, pareho kayong sawi. Paano kayo nakakasiguro na mahal nyo yung isa't isa? Kasi sa nakikita ko gusto nyo lang yung isa't isa dahil kayo yung nandyan. Isipin mo ha, pareho kayong sawi. Fiancé na dapat niya yung ex niya tapos ikaw, ilang lalaki naman yung nanakit sa'yo. Tapos naisipan nyo na mag-date? Naghahanap ba kayo ng pantatapal sa mga trauma nyo? Ramdam ni Agnes ang frustration sa boses ng kaibigan at palagi itong tama. Hindi kailanman nagsalita ang kaibigan na nakakapahamak sa kanya. Hindi ko naman kayo sinisiraan. Pero paano magmahal ang dalawang wasak? Sige nga. Ayaw ko man sabihin to pero hindi kailanman maghihilom ang sugat. Nagagawan mo ng panibagong sugat. Malalim pero naroon ang aral sa sinasabi ng kaibigan kaya naman natahimik si Agnes. Pero ramdam ko naman na gusto niya ako. Sabihin na natin na nararamdaman mo sa kanya ay totoo. At ikaw na rin ang nagsabi na walang hihigit sa kanya. Na kahit anong isip mo sa mga lalaking nanakit sa'yo noon, wala na silang epekto. Pero paano naman siya? Totoo bang nakalimutan na niya ang dating nobya niya? Paano ang sugat na hinihilom niya? Naiintindihan mo ba ako? Naiintindihan kita sana... Alam mo naman na pinapakinggan kita, ba? Diba? Pero gusto ko kasi itong ilaban. Malakas ang pakiramdam ko na mag-work tong relasyon namin. Matatag pa rin na sabi ni Agnes. O oh, ikaw nang bahala dyan. Basta ang mga payo ko sa'yo ha, huwag mong kakalimutan. At ingatan mo yung puso mo, pakiusap lang. Ito na lamang ang nasabi ng kaibigan bago ito lumabas ng office. Aminado si Agnes na hindi maganda ang simula ng relasyon nila. At maaari din na kaya nila gustong isa't isa dahil sila ang nandyan kung noong nasasaktan sila. Maaari din na maging rebound sila pero naniniwala si Agnes na may patutunguhan ang relasyon nila. Ang kailangan niyang gawin ay wag nang ulitin ang nangyari noon. Maagang natapos si Agnes sa kanyang trabaho kaya naman dali-dali siyang nagtungo sa kumpanya ni Agustine. Dumaan muna ang dalaga sa maliit na coffee shop upang bumili ng isang slice ng cake at paborito nitong kape. Ito ang pangalawang beses na dadalawin niya ang binata kaya naman may kaba pa rin siya. Nang makapasok siya sa saloob ng kumpanya, ang mga empleyado nito na madalas siyang binabati ay bigla na lamang tumahimik. Labis na pinagtaka ni Agnes sa mga tingin na ipinupukol sa kanya. E "Excuse me po, madam, pero hindi po kayo pwedeng pumasok ngayon sa office ni Sir. Harang sa kanya ng sekretary ng binata. Nagtaka siya at kinutuban kaya naman kahit na may kabang nararamdaman, pinilit niya pa rin ang maging mahinahon. <clears throat> Pwede bang malaman kung bakit hindi ako pwedeng pumasok sa office ni Agustin? Busy ba siya? May meeting ba? Pwede naman ako maghintay kahit nasa labas lamang. Uh, madam, kasi ano? Paano ko ba sasabihin to? Alangan ng sekretarya at alam niya na ayaw lamang nito na gawing komplikado ang lahat. Papasok na ako sa loob. Wala akong pakialam kung bawal, pero gusto ko talagang makita at makausap si Agustine. Nilagpasan niya ang sekretary at saka tumuloy sa loob ng elevator. Pinigilan siya nito pero hindi na talaga siya nagpaawat pa. Sa bukana na pa lang ng office ng binata, napansin na niya ang nakasiwang na pintuan. Bago pa siya makalapit, isang tinig ng babae ang narinig niya umaatungal ito at higit sa lahat nakayakap ang babaeng ito kay Agustin. Nanginig ang buong katawan niya na makita ang dalawa at kahit hindi ito kilala ni Agnes, alam niya. Ang babaeng yakap ni Agustin ay ang dati nitong kasintahan. Napahawak si Agnes sa kanyang sikmura at nagsimula itong umikot dahil sa kabang nararamdaman. Pinanlamigan sa lalo nang makita ng kanyang dalawang mata kung paano niyakap at inalo ang babae. Yun ang naging dahilan upang umalis sa lugar na yon. Gusto muna niyang mapag-isa at hindi niya kayang harapin ang binata. Walang sila. Kaya naman wala siyang karapatan na magalit o sigawan ito. Sa muling pagkakataon, pinunasan niya ang takas na luha sa kanyang pisngi. Samantala, tahimik lamang na pinapakinggan ni Agustin ang mga hinaing ng dating kasintahan. Binisita siya nito hindi upang makipagbalikan, kundi humingi ng tawad yakap ang babaeng dati niyang minahal, ay wala siyang maramdaman na kahit ano. Agustin, sorry talaga ako ng kita. Kung sinayang ko lahat ng pinagsamahan natin, kung natuto lang sana akong makontento, baka masaya na tayo ngayon. I still love you, pero ayoko maging selfish. I know. Huwag mo nang isipin dahil matagal naman ang tapos. Maayos na ako at wala ka nang dapat pang ikabahala. Maniwala ka sa akin na maayos na ako. Mahinang sabi naman niya, I still love you. I'm sorry. Yan lamang ang nagawa niyang isagot sa sinabi nito. Mas lalo lamang lumakas ang pakiramdam niya na hindi na pala talaga niya mahal babae. Patawarin mo ko sa mga nagawa ko sa'yo noon. Kung nagawa kitang saktan. Sana makilala mo na ang babaeng mamahalin at aalagaan ka ng lubos. Ipagdarasal ko na makilala mo na siya. Nakilala ko na siya. Salamat sa pananakit mo sa akin dahil mas tinulungan ako ng Diyos na makilala siya. Salamat at mag-iingat ka. Ipagdarasal ko din ang safety ng magiging delivery ng baby niyo. Isang totoong ngiti na galing mismo sa kaibuturan ng damdamin ni Agustin ang gumuhit sa kanyang labi. Wala na siyang maramdaman na sakit o kahit na anong galit sa babaeng akala niya hindi niya kailanman mapapalitan. Sa mga oras na to, ang nais ni Agustin ay makita si Agnes at yakapin nito ng sobrang hingpit. Nagpaalam na ang dating kasintahan sa kanya kasama ang lalaking magiging asawa nito. Naiwan siya sa loob ng kanyang office pero wala talaga siyang naramdaman na kahit anong bigat. Bagkos, para bang nawalan pa siya ng bigat na nararamdaman. Gumaan ito at mas nakahinga siya ng maluwag ngayon. Lumabas na rin si Agustin ng office nang makita na oras na upang umuwi. Ang plano niya ngayon ay makita ang dalaga. Nais niya itong ipakilala sa kanyang mga magulang. Sir, tawag sa kanya ng kanyang sekretarya. Yes, Miko. May problema ba? Napatingin naman siya sa paper bag na dala ng lalaki. Naiwan kasi ni Madam Agnes kanina nang magbadali siyang umalis. Pasensya na po sir at hindi ko sa mapigilan na pumanik dito sa office mo. Wika ng sekretarya niya na parang bomba na mala sumabog sa pandinig ni Agustina. Namutla siya sa isiping nandito kanina ang babaeng mahal. Panigurado na nakita nito ang dating kasintahan. Wala na siyang sinayang na sandali at mabilis na lumabas ng kumpanya. Kailangan niyang ayusin ito bago pa mahuli ang lahat. Dahil sa pagkakataong ito, ilalaban niya na. Hindi niya hahayaan na magparayang muli dahil kanya ang babae at wala ng iba. Tatlong araw na rin simula nang umuwi si Agnes sa bahay ng mga magulang niya upang dumito muna. nag din siya sa trabaho dahil nais niyang makapag-isip. Anak, ang lalim naman ng iniisip mo. Bakit kasi hindi mo pa siya puntahan at kausapin? Gusto mo ang nagiging ganyan? Wika ng kanyang ina. Simula kasi nang umuwi siya ng mansyon, ikinwento niya sa ina ang lahat ng nangyari sa buhay niya, lalo na sa kanila ni Agustina. Mami naman, hindi naman kasi ganun kadali yun. Malay mo, mahal pa niya yung dati niyang girlfriend. Sinabi ba niya? Kasi kung sinabi niya at nagmula mismo sa kanyang bibig, itong dapat maniwala. Mami, hindi ko naman sinabi nakakalimutan ko siya. Oo at nasasaktan ako pero gusto ko lamang siya bigyan ng oras para makapag-isip-isip siya. Kung ano man yung magiging pasya niya, ay tatanggapin ko yun ng bukal. Wika pa niya. Ang kanyang ina ay nakatingin ngayon sa kanya na puno ng pagmamahal. Itong hindi mapapantayan ng kahit nanino dahil ang pagmamahal ng isang magulang ay kayamanan sa kanya. Dalaga na talaga ang anak ko. Mabuti naman at marunong ka ng tumingin ng lalaki. Ang akala ko ay habang buhay na lamang iiyak dahil hindi ka nila kayang panindigan. Mommy naman, sadyang so hindi lang siguro sila yung para sa akin. Maghintay ka lamang dahil kapalit ng lahat ng sakit na naranasan mo ay may kalakip na kasiyahan sa huli. Magtiwala ka sa Diyos anak dahil sa lamang ang nakakaalam na makakabuti sa iyo. Kung tinanggalan ka man niya ng taong lubos mong minahal dahil yun sa may nakaantabay para sa iyo puno ng pangangaral na sabi ng kanyang ina. Tama nga sila na kahit kailan ay hindi kahahayaan ng magulang mo na ipahamak. Palagi silang tama at alam nila ang makakabuti sa iyo. Kaya naman nagpapasalamat siya at nagkaroon siya ng pamilya na ganito. O siya at bukas ay umuwi ka ng Manila. Ipakilala mo siya sa amin dahil gusto din siyang makita ng daddy mo. Naiintindihan mo ba ha? Kailangan mo siyang madala sa amin dahil nais ko siyang makilala. Mami naman, hindi naman ganun kadali yun. Saka hindi ko pa sa nobyo. Eh di gumawa ka ng dahilan. Landiin mo siya. Anak, isa siyang mabuting lalaki. Kaya naman siyang nasaktan upang matuto din siya. Kaya naman wag kang susuko, okay? Itaas mo ang bandera ng pamilya natin. Mami naman, para mo naman akong binubugaw nito eh. Maktol pa niya sa ina. Anak, Inilalagay lamang kita sa maayos na lugar. Kaya naman makinig ka sa akin. Hindi ko pa nakikita pero alam ko na siya na talaga ang para sa'yo. Mami, umalis ka na nga at kaya ko na to. Kung ano-ano na yung mga sinasabi mo dyan eh. Paano kung hindi pala siya yung para sa akin? Eh di ano, sisisihin natin yung instinct mo. Biro lamang niya nang makatanggap siya ng isang sapak. Lokang bata ka, Magtiwala ka sa akin dahil hindi pa kailan nagkamali ang pakiramdam ng isang ina. Pumasok ka na doon at ako nang magbalat ng mga prutas. Lambingin mo ang ama mo doon dahil hindi ka umuwi ng ilang buwan at siya ay nagtatampo sa iyo. Bilisan mo na dyan. Opo. Sumunod naman si Agnes at pinuntahan ng kanyang ama. Iba talaga ang pakiramdam kapag ang sariling pamilya ang nakakaalam ng pinagdadaanan mo. Sila din ang may kakayahan na pagaanin ang bigat na nararamdaman mo dyan sa puso mo. Samantala, hindi naman mapakali si Agustin dahil tatlong araw na niyang hindi matawagan ang dalaga. Wala din ito sa kondo na tinitirahan. Lalo nang hindi alam na mga kaibigan niya kung nasaan ito. Tinutubuan na ng matinding takot ang damdamin ni Agustin hanggat hindi nakakausap ang dalaga. Son, what if kumalma ka muna? Tsaka mukainin ang pagkain na hinanda ko. Minsan ka na nga lang umuwi ng bahay. Tuwing may problema ka pa. Nagtatampo pang sabi ng ama suot pa ang na may disenyong Hello Kitty. Dad, ang problema ko kasi ay problema na mukhang hindi ko na kayo mabibigyan ng apo. What? Why? Hiniwalayan ka ba ng aking soon-to-be daughter-in-law? Anong ginawa mo na naman ha? Ikaw na ba ngayon ang problema? D Daddy, ibaba mo nga yung siyansi na hawak mo. Pakinggan mo muna kasi ako bago ka magalit sa akin. Ang totoo niyan, eh hindi ko siya makontak. Mukhang galit siya sa akin dahil nakita niya kaming magkasama ng ex-girlfriend ko. Anong pangalan niya? At ipapahanap ko siya sa mga kakilala kong pulis. Hindi pwede na iwanan kanya dahil pangarap kong magkaroon ng apo na babae. Yun din ang gusto ng mami mo bago sa pumanaw. Kaya hindi pwede na iwanan kanya. Daddy, kumalma ka okay. Hindi ko rin siya hahayaan na mawala sa akin. Kaya naman huwag kang mag-alala. Hindi niya ako po iwanan nang hindi ako pinapakinggan. Ganyan ang anak ko at hindi basta-basta sumusuko. Kaya naman proud ako sa'yo. Pero bago muna ang lahat ay kunin mo yung plastic container sa kusina. Anong gagawin ko dito? Takang tanong ni Agustina makita ang sandamakmak na kimchi na gawa ng ama. Nakikita mo ba yung bahay sa tawid ng bahay natin? Dinuro pa ng ama niya ang katuwid na bahay Kumari ko yan, at balita ko umuwi ang unikaihan niya na galing Maynila. Isang magaling na arkitek ang anak niya, at baka gusto mo rin kilalanin. Ihatid mo sa kanila yung kimchi na ginawa ko. Wika pa ng ama. Kailangan ba talagang ako, daddy? Sino bang uutusan ko dito kundi ikaw? Parang hindi mo kilala ang kapatid mo at ayaw niyang nauutusan. Bilisan mo na at dalhin mo na yun doon. Itinaboy siya ng kanyang ama na abala pa rin sa ginagawa nitong lasanya. Kaya naman wala na siyang nagawa kundi ang sundin na ang utos nito. Kaya naman kahit disoras oras na ay nagtungo pa rin siya. Pagpindot niya ng doorbell, dalawang pamilyar na paa ang sumalubong sa kanya. Nang magtaas siya ng tingin, bumulaga sa kanya si Agnes, na nakasuot ng pantulog na Doraemon. A Agnes? A A Agustin? Anong ginagawa mo dito? Paano mo na dito ako nakatira? Gulat na gulat silang dalawa na makita ang isa't isa. D dito ka nakatera? A ang bahay na yun. Bahay namin. Agnes, anak! Sino ba yung kausap po sa pintuan at ang tagal mong isara? Sayang yung aircon, lumalabas lang. Sandali lang po, mommy. Yung sandali mo pang kalahating oras. Kahit na nakabayad tayo ng kuryente, abat ang laki ng konsumo natin buwan-buwan. Pumasok ka na dito at isara yung pinto. Yes, Pogi? Good evening po. Pinapabigay po ni Daddy sabi ni Agustin sa ginang. Nako, ang kumpare ko talaga ay napakabait. Pumasok ka muna, Pogi. Hindi ko alam na may ganito pala kagwapo na anak si kumpare. Wala nang nagawa si Agnes kundi hayaan na makapasok ang binata sa loob ng bahay nila. Walang ideya na ito ang binatang tatlong araw na nilang pinag-uusapan. Nang sabihin ni Agnes ng palihim sa kanyang ina ay kamuntikan na itong mawala ng malay. Ngayon, andito na sila sa likuran ng bahay, sa may hardin parehong nakaupo sa malapad na bangko, nakatingin sa maaliwalas na kalangitan at parehong nakikiramdam. Ba bakit di mo sinasagot ang tawag ko? Alam mo bang ilang araw na akong nag-aantay? Inanap din kita kung saan-saan. Sa wakas, pagsisimula pa ni Agustin. Umuwi lang ako dito sa bahay kasi gusto ko lang makapag-isip-isip. Alam mo na siguro ang dahilan, hindi ba? Pero pasensya na kung hindi ako nagsabi. Nagulat pa si Agnes nang lumuhod sa harapan niya ang binata at hinawakan ng mahigpit ang mga kamay niya. I can explain naman tungkol sa nakita mo. I know, pero gusto ko lamang makahinga kahit saglit. Bibilhan kita ng oxygen. Gusto ko lang din talaga mag-isip kahit sandali lang. Kaya mo bang mag-isip kahit na nandyan ako dahil hindi naman ako magiging maingay? Konti na lamang ay mag-iinit ng ulo ni Agnes pero nang makita niya ang mukha nito, Muling nawala ang inis niya. Sino bang maiinis sa itsura na ganito? Napakagwapo. Noong araw na nagpunta ka sa office ko, nandun yung dati kong girlfriend. Nag-usap lang kami para maayos kung ano man yung gusot sa amin. Nagkapatawaran kaming dalawa at doon ko napagtanto nang yakap ko siya. Nawala na pala akong nararamdaman. Alam ko naman at may tiwala naman ako sa iyo. Sadyang sumuntok lang yung trauma ko kaya umalis ako. Pero ngayon na maayos na ako at mas naiintindihan ko na. Banayad pang sinuklay ni Agnes ang buhok ni Agustin gamit ang kanyang mga daliri. I'm sorry kung hindi ko nasabi sa iyo agad. Hindi mo naman ako ibabasted, ba? Diba? Valid pa rin ang panliligaw ko, hindi ba? Namungay pa ang mga mata ni Agustin kaya sino si Agnes upang tanggihan ang isang golden retriever na nasa harapan niya. Bakit? Hinihingi mo na ba ang kamay ko kay na mommy? Kahit isama mo pa ang kamay mo, dahil ikaw mismo ang hihingin ko. Gumuhit pa ang malaking ngiti sa labi ni Agnes dahil sa narinig. Buo na ang kanyang desisyon at gusto na rin niyang maranasan ang tunay na pagmamahal sa tamang tao. Kung ganun, ngayon na, ahingin mo na ako sa kanila. Kasi, sinasagot na kita. Hindi na wala ang ngiti ni Agnes pero tulala naman si Agustin habang nakatingin sa kanya. Nabingi ata ako. I guess kailangan na nating umuwi, no? Baka kasi gutom lang to. Tumayo pa si Agustin tsaka sumubok na maglakad paalis nang kusa din itong tumigil. Dahan-dahang humarap na para bang nasa isang pelikula sila dahil pakiramdam nila ay tumigil ang mundo nila. Ta, ta tama ba ang sinabi mo? Na sinasagot mo na ako? Seryoso ba? Hindi ba ako nabibingi? Oo nga, promise. Sinasagot na kita. Uulitin Ulitin mo, baka... Baka kasi, ano, nagkamali lang ako ng dinig. Minsan kasi, may pagkabingi ako eh. Namumungay na ngayon ang mga mata ni Agustin. Gusto na niyang putulin ang agwat ng pagitan nila at si Ilin ng halik ang mga labi ng babae. Ang sabi ko, Agustin, sinasagot na kita. Kaya naman huwag mo akong sasaktan kasi hindi ka na makakahanap ng tulad ko. Wika pa ni Agnes kaya naman wala nang sinayang na segundo pa si Agustin at mabilis siyang nilapitan at hinalikan. Thank you! Thank you, Agnes! I promise na hindi kita sasaktan. Oh God! Hindi mo alam kung gaano mo ako pinasaya ngayon. Sulit ang pagkabaliw ko na hindi kita makontak at mahanap. Gusto mo ba ulitin ko para matakot ka na ngayon na iwan ako? Biro pa ni Agnes, kaya naman parang bata na ngumusong binata sa kanya. Niminsan ay hindi naramdaman ni Agnes ang ganitong kaligayahan. Totoo nga ang sinasabi nila na wala sa tagal ng pinagsamahan malalaman kung para sa iyo nga bang isang tao. Kahit sa maikling panahon lamang ay malalaman niyo kung kayo nga ba talagang itinadhana. Isa pa, sa natutunan ni Agnes ay ang salitang, aalisin ng Diyos ang isang tao na hindi makakabuti sa iyo at papalitan ito ng isang tao na handang gawin ang para sa iyo. Magtiwala ka lamang sa kanya at makakamtan mo ito. Tara na sa loob. Gusto ko nang kunin ng kamay mo kina tita tito. Kailangan pa ba? Paano kung diretso na tayo sa simbahan? Love naman. Stop teasing me. Dahil hindi mo alam kung paano mo ako binabaliw ngayon. Mas mabuti pa pumasok na tayo sa loob. Para masabi ko na kina tita na kukunin na kita. Nakuha mo na nga kasi ako, no? At ano pa yung hinahanap mo? Hayaan mo si na mommy. Tsak naman masaya sila sa atin. ba diba, mommy? Kanina pa kata nakikita sa bintana at konti na lang, manlala ka na yung butas ng ilong mo. Ani pa ni Agnes sa ina na kanina pa nakatago sa may bintana. Nintek na batang ire. O oh, sa, iho! Yes po, tita. Inakabahan pang sabi ni agustina Salamat at tinanggalan mo na ako ng sakit sa ulo. Sana ay habaan mo yung pasensya mo sa batang iyan dahil matigas ang ulo niyan. Sana din ay hindi ka mapagod na mahalin siya. Binibigay ko na ang basbas ko sa inyo kaya naman damihan niyo ang magiging apo ko, ha? Mami naman! Apo agad! Ang bata ko pa, mami, para sa apo. Namumulang si Tani Agnes sa ina. Hoy! Anong bata mo pa? Malapit ka ng matuyot. Pasalamat ka at may nagtsatsaga pa sa'yo. Basta, bigyan niyo ako na maraming apo. Kundi... Abay tututol ako sa relasyon nyo. Pagbabantapan ng ginang. Hindi napigilan ni Agustin ang matawa pero hindi si Agnes dahil nahihiya siya sa mga sinasabi ng kanyang ina. Ay well po tita, baka po next year may binubuat na po kayong apo. Biro pa ni Agustin eh. Hindi alintana ng mga magulang nila na pinapanood silang dalawa sa pagiging totoo sa kanilang nararamdaman. Lumuluha pa ang ama ni Agustin habang nakikita ang anak na nakilala na ang babaeng nakatadhana sa kanya habang ang mga magulang naman ni Agnes ay malawak ang pagkakangiti. Nang gabing yon, naging masaya ang lahat dahil sa wakas, malalagay na sa tahimik ang buhay ng kanilang mga anak. Makalipas ang isang taon ay naging masaya ang pagsasama ni Agnes at Agustine. Hindi man ito perpekto tulad ng nababasa nila sa mga kwento, pero isa lamang ang masasabi nila na marami silang aral na natutunan. Dahil ang pakikipagrelasyon at pag-aasawa ay ibang level na pala na kailangan ng pasensya at mahabang pag-intindi. Hindi naging madali lalo na noong mga panahon na nag-aaway sila. Subalit kesa tapusin ay nagkaroon pa sila ng dahilan upang hindi iwan ang isa't isa. Mas pinili nila na maging aral sa tuwing nag-aaway sila at hindi nagkakaintindihan. Dahil dito, mas lalong tumatag at naging masaya ang kanilang pamilya. Agustin, nakita mo bang anak mo? Wala na naman sa kuna. Sino na naman yung kumuha? Malakas na sigaw ni Agnes sa asawa na nagsasampay ng mga damit sa garden. Itanong mo kay Mommy at baka kinuha na naman niya. Siya lang naman yung may lakas ng loob na kidnapin yung anak natin. Bakit hindi mo sa pinigilan? Isang linggo na naman ang anak natin sa bahay ni Mommy niyan. Saka bakit ka ba nagsasampay? May automatic washing machine tayo. Gusto ko masiguro na malinis sa mga damit ng anak natin. Kaya naman ako na yung naglaba. Last time kasi may nakita akong rashes sa braso niya. Love, normal lang yun sa infant. Ano ka ba naman? Mas hindi nga ito okay dahil palagi lamang kinukuha ni mami ang anak natin. Paano ko nito? Wala na naman akong gagawin. Dahil mukhang sila na naman yung mag-aalaga. Bumaling naman sa kanyang asawa at ngumisi nang nakakaloko. Alam ko ang isinayan, loko. Hindi pwede. Dahil three months pa lang matapos akong mga anak, no? Ipapatapon talaga nga ta sa Bermuda Triangle. Ang dumi talaga ng utak mo. Hindi ba parang oras naman natin to para mag-date? Tagal na din nating nakafocus sa anak natin. Kahit ngayon lang labas tayo. Nagmamagandang mata pa ang lalaki na hindi kailanman natanggihan ni Agnes. Fine, mabilis lang tayo ha. Dahil kailangan pa i-breastfeed yung anak natin. May dalawang oras lamang tayo para lumabas. Nagtungo sila sa pinakamalapit na supermarket upang maggrocery. Ito ang date na sinasabi ni Agustina. Love, sa tingin mo ba marami pang toyo sa bahay? Tanong ni Agnes habang pumipili ng mga condiments. Sobrang dami pa, love. At isang taong ko na rin tinitiis. Bira naman ang asawa. Ako ba'y iniinis mo, ha? What? Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Tsaka totoo naman talaga na isang bote ang toyo natin sa bahay. Andy? Agnes? Bakit kayo magkasama? Saka wow! Hindi makapaniwala si Agnes sa nakikita. Ang mga kaibigan niyang parang asot pusa sa noon ay magkahawak ang kamay ngayon at nag-grocery. Ano, hindi ka ba sanay makakita ng mga fiancé na namimili? Saka huwag mo nga akong tignan na tila, manghuhusgang loka ka. Hindi pa rin kita napapatawad sa pagpapakasal mo na hindi ako invited. Pagtatampo pa nito. Sorry na saka wala ka ng araw ng ikasal ako. Nasa ibang bansa ka, ba? Diba? Para ayusin ang papeles ng anak mo at ng ama niya? Pero anong balita? Kayo na talaga? Oo naman. Ngayon, masama ba? Bawal na bang umibig sa isang kaaway? Supladang sambit pa nito. Agnes, wag mo na uwayin kasi buntis siya ngayon. Sabay pang nalaglag ang pangan ng dalawa nang marinig ang balita ng dalawa. Buntis ka na naman! Wala pang dalawang taon yung anak mo, sana. Ang landi mo, loka. Ganun talaga, dahil tumatanda na ako. Kailangan nang isilang ang mga anak ko ng mas maaga. Gusto ko silang makita makapag-asawa. Ganun ba yun? Hindi ko alam, pasensya ka na. Nakalimutan ko na 40 ka na pala. Samantala, napansin pa ni Agnes ang asawa na tahimik simula na makauwi sila ng bahay. Sabihin mo na kung ano yung bumabagabag sa isip mo. Ani nakapatahimik dyan simula na makauwi tayo, Anya. Kasi love, hindi kaya napag-iwanan na talaga ako? Bakit naman? Kasi love, dalawa ng anak nila. Minsan tatlo at mas marami pa. Pakiramdam ko na pag na tayo. Aabutan ko pa kaya na makita mga apo ko sa pangalawang anak natin kung six years bago siya isilang. Ano naman ngayon? At least makikita mo sila. Love naman, hindi nakakatuwa. Gusto ko pa makita sila na malaki at saka magkaroon ng pamilya. Lumabi pa ito na alam niya na hindi matatanggihan ng babae. Paano kung gawa na tayo ulit next year? Pwede na ba? Diba? I mean sigurado malaki na ang anak natin. Loko, umalis ka nga sa harapan ko Agustin. Sigaw ni Agnes saka pinagbabato ng diapers ang asawa. Love naman, pag-isipan mo muna. Pwede naman natin schedule, basta next year. Layas! Love, matanda na ako, love. Wala akong pakialam kahit senior ka pa. Love naman, please. Gusto ko humabol sa kanila. Pagmamakaawa ni Agustin, pero isang sapak lamang ang ginawad ni Agnes. Muli, napuno ng sigawan at batuhan ng gamit sa kanilang tahanan. Hindi na bago para sa mga taong nakakilala sa kanila. Dahil kahit na ganitong kanilang pagsasama, tiyak naman na mahal na mahal nila ang isa't isa. Wakas, isa na namang kwento ang nagpakilig sa ating lahat ngayong araw. Salamat muli sa inyong pakikinig. Huwag na huwag po kayong magsasawang abangan ng mga kwentong puno ng aral, pagmamahal at inspirasyon. Siyempre dito pa rin yan sa inyong inaabangang Dear Siren.